Ang kami pa'y mo nagpangina, yearly latan, ti presyo talaga ti lako mi nga sabong. Nasa range pa rin ng, yung small basket namin is 100 pesos, tapos yung big basket is 300 pesos. Hinihintay na lang namin kung anong abiso naman ng supplier namin, kung magtataas ba o magbababa sila. Hindi naman siya tumaas. Same pa rin. Although nang ngumina, ikukwami latta dagay suki mi, no manulat ti alad da kanyami. Adala basik nga, kung di ada maganam mi, ustulat tal di ayo. Sa mga halaman, nung may bagyo, lalo nung emong, nag-range siya ng 450 per bundle, ngumina ti sabong. Ta syempre, napektuaran mo de paktura. Adamot ditoy, adamot di bagyo. No, adati ag-deliver nga bumaba, mangala kami. Hindi naman, kasi alam naman nila yung yung kung magkano namin kinuha. Pare-parehas lang kami ng price. Yung ang nag-arrange sa amin yung sa munisipyo. Hanggang dito kayo lang, tapos may follow-up. Hinihintay lang namin yung follow-up kung anong sasabihin nila. Yung all white na sinasabi nila, yung purong puti yung bulaklak, wala siyang color na naihalo. And then yung mga, syempre, parehas din naman kung yung iba may gusto rin na may kulay, meron ding mga yung mga Jaguar, ganito, mga red. 3 pesos po. As low as 3 pesos, meron po kami. Yung madalian lang po na bumibisita, yun po yung maliliit. And then may 5 pesos po kami. And then sa baso naman is 100 lang po. Yun na po, mababala lang po. Wala pang mag-exceed sa 100 po na tinda namin. Yung small basket po namin is 100 pesos. As of now, kung hindi po sana magtataas ang delivery. Kasi alam po natin, pag peak season, tumataas talaga ang presyo. Ang big basket po namin is 200 to 300 pesos. Depende po sa dami po ng bulaklak na ilalagay. Sana po tangkilikin po natin ang sarili nating gawa, mga bulaklak, at sana po pagdating po ng araw, mag-ano po tayo ng magbaon tayo ng maraming pasensya. Siyempre, maraming tao po na dadagsa po ngayong undas. Andito po kami sa National Highway, tapos po lang po kami ng clean fuel. Marami po kaming stock na at paninda po. At kung gusto nyo, mag-order kayo sa akin sa 0908-9090-692 po ang aking cellphone number.